Sa pampang ng ilog sa barangay San Ramon sa bayan ng Manawag, Pangasinan na natagpuan ng 89 anyos na si Cristina Alabaso. Ito'y matapos siyang mapaulat na nawawala. Ayon sa kanyang apo, huli niyang nakita ang biktima bandang alas 5 ng hapon noong September 11. Matapos ang 2 araw na paghahanap, nakita ng isang residente ang kanyang bangkay alas 11:20 na ng umaga noong Sabado, September 13. Nagtulong-tulong ma'am, tapos merong isang lalaki nakapagsabi na may nakitang tsinelas malapit sa ilog. Opo. So, yung tsinelas na yun ma'am, na-identify din po ng kamag-anak na nandun sa matanda yun. Opo. So, nagkaroon ng hinala ma'am na baka nalunod nakuan sa ilog, ganyan. Mm-mm. So, tumawag na ng tulong ng MDRMO. So, nagkandak na ho ng search and rescue operation. Yun ma'am, natagpuan na po na wala ng buhay ma'am, yung matanda. Agad nagsagawa ng retrieval operation ang mga kinatawan ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO Manawag at ng BFP. Sa inisyal na pagsisiyasat ng PNP, posibleng nadulas at nahulog sa ilog ang biktima kaya ito nalunod at wala namang nakitang foul play sa insidente. Valerie Dismaya, RNG News.